Sachi Diary. Good evening, good evening. For DM, good evening, Sisi Boy. Thank you so much. Thank you for coming. Yan, biglang shoutout sa lahat. Thank you so much, guys, sa mga nandyan, ha. Yan, maraming salamat. Ayan, matagal-tagal yung ating pahinga. Waiting everyone, my channel. Okay. Ma'am Diary, thank you so much. Sis Peli. Ma'am Astrid, thank you. Ayan. Wait lang. At ayusin ko lang yung aking, yung aking cellphone. At talagay ko kailangan ko na naman mag-restart. Okay. Okay, Ma'am Diary, dito ako sa iyong bahay, Ma'am Diary. Sikoy Summer Mix, may gulag shoutout sa Sikoy. Good evening. Okay, Ma'am Diary, dito ako sa one day ago mo, sa, ano ba to, Buakaw Barangay Official. Ayan, Ma'am Diary, playing ka, Ma'am Diary. Okay, kay Sikoy, kay Sis Astrid. Sis Astrid, wait lang, Sis Astrid, tingnan ko lang kung hindi na kailangan. Kasi parang... Ayan, big love shoutout sa lahat. Thank you so much. Gen Z35 mega love shoutout. Ayan, thank you for coming. Okay, buti na pipindot naman. Okay, Ma'am Astrid, dito na ako sa bahay mo, Sis Astrid. Mag-ano na lang ako, go to channel. Okay, dito ako, Sis Astrid, one day ago. Wow, laki na views ni Sis Astrid. One day ago, 225. Wow, sana all. Sis Astrid, dami mong views. Ayan, nasa ads ka pa, Ma'am Astrid. Ayan, nasa ads ka pa, pero naka-play ka na. Oy, si Daijia, hello Daijia, si Sikoy Kalog, mega love shoutout si Sikoy Kalog, salamat sa pag-thumbs-up. Ayan, thank you so much sa mga nagta-thumbs-up dyan. Si Sikoy Just Cooking, mega love shoutout si Sikoy. Ayan, pasensya na kayo, ilang gabi po na absent ba? Ilang gabing absent, tinamad mag-live. Tinamad mag-live si Bicolana kaya yan. Ngayon, nandito tayo ngayon ulit. Ayan, Sis Just Cooking. Salamat, Sis Just. Ayan, Mama Astrid. Still playing ka, Mama Astrid. Dito sa iyong, one day ago, Mama Astrid. Kay Ma'am Sis Diary. Ayan, still playing. Sisi Kuy Manalisa, I miss you. Ngayon lang tayo nagkita, Sisi Kuy Manalisa. Okay, Just Cooking. Dito ako sa iyo, Just. Ayan. Ay, Sisi Kuy Summer Mix. Wait lang, Sisi Kuy, ha? Ayan. I-click ko na si Just Cooking. Okay, dito ako sa bahay mo, Just. Ayan, nasa ads ka pa. Ay, hindi pala. Pork Bicol ba ito? Pork Bicol Express. Just Cooking. Ayan, playing ka na, Just. Si Kuy Summer Mix, sunod ka dito kay, tawag dito. Kay Ma'am Sachi Diary, malapit na matapos. Si Kuy Summer Mix, next kita dito. Ang ganda naman dito, Ma'am Astrid. Ayan, Ma'am Astrid. Gusto ko yung mga ganyang lugar ba? Ayan. Sis Manalisa, thank you so much, Sis Manalisa. Ayan lahat. Na-miss ko mag-live. Ayan. Sis Pearl, thank you so much, Sis Pearl. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa support, Sis Pearl DM. Oo nga, Ma'am Astrid, ang ganda. Gusto ko yung mga ganong lugar ba? Yung mga, tawag dito? Yung mga nakaka-relax na lugar. Gusto ko yan yung mga ganon. Kasi parang nakakawala ng stress. Nakakatawag doon. Marirelax yung utak mo pagka ganyan ng kahit ikaw lang mag-isa ka ganyan ng ganda lugar, para bang nag-i-enjoy ka, di ba? Ang ganda kaya. Ayan, sa 3 million in the house natin dyan. Ayan, thank you so much.
Ayan, maraming hindi nag-thumbs up kasi nakikita ko kanina. 9 yung ating viewers pero ang thumbs up natin is 5 lang. Ibig sabihin, maraming hindi nag-thumbs up po, di ba? Hello po, Madam Bicolana. Hello, Jan. Unbox. Uy! May dyan na yung unbox niya. Ayan, thumbs up ulit. Maraming salamat. Tuwan-tuwa ako sa, ano to, singkamas. Anong singkamas, sis Manalisa? Ayan, mukhang dinuktungan mo yung pangalan mo, unbox. Meron ng dyan. Ay, sana all nag-i-improve na si unbox. Nag-i-improve na unbox. Sana all na lang. Ayan. Nasa live mo ko. Hindi mo ko binabati unbox. Ayan. Lagi ako pumapasok sa live mo. Naku, tulog yata ako si unbox. Ayan. Sis Astrid, malapit nang matapo. Ayan, gana pala sis Astrid. Mag-comment na ako dito, sis. Ayan, maraming salamat, sis. Ayan, mag-comment lang ako. Sa Kamyas! Sis Manalisa, nako. Ayan, suggestion po yan si Ate Joanne at ni Ate Maricel. Sila ba nag-suggest niyan para lagyan ng dyan? Okay lang naman. Okay din naman, di ba? Okay, just cooking. Malapit ka na din. Okay, kay Ma'am Diaries, malapit ka nang matapos. Ma'am Diary, ayan. Ayan, dahil na si Ma'am Diary. Magko-comment lang ako. Ayan, tama, nasakto naman, nasa ads pa siya. Ayan. Ma'am Diary, magbigay mo na lang muna ako dito ng 3 heart sa'yo. Ayan. Si Leonie Ariola, thumbs up dan host. Magalag charot, happy first day of July. God bless. Ayan. Oo nga no. Una na nga pala ngayon, okay? Okay, Sisikoy Summer Mix. Dito ako sa iyo, Sisikoy Summer Mix. Happy 1st July to all. Oo nga. Ano na pala ngayon? July 1. Tama ba? July 1 tayo ngayon. Oo, July 1 na nga pala tayo. Okay, Daigia. Thank you, Daigia. Sandali lang guys at puntahan ko lang si Ay, ano ba yan? At ba na-i-comment ko? Oh my goodness. Ikaw, wait lang. Sinesearch ko Bigla pa naman na-comment. Tingnan mo, kung ano-ano napipindot. Yeah, December is coming. Oo, si Sikoy Manalisa, kaya lang hindi nakakatuwa, di ba? Kasi taghirap. Taghirap talaga. Si Spelly, may galag shoutout si Spelly. Thank you for coming, si Spelly. Okay, dito na ako si Sikoy Summer Mix sa sa Goso at Cheesy fried chicken. Ayan, si Summer Mix playing ka na. Just cooking, done watching ako si Sikoy Just Cooking. Ayan, magpo-comment lang ako dito. Ayan, pang 97 thumbs up ako dito, Just. Okay. Ayan, another play ako sa iyo, Ma'am Astrid. Ayan, dito pa ako sa bahay mo, hindi ko pa naibababa kasi lang ako doon sa mga natapos. Ayan, another play ako sa iyo dito, Sis Astrid. Dito ako ulit sa iyong sa iyong part 3, hold GPA, Muara Beach, Brunei. Ayan, playing ka na, Ma'am Astrid, nasa ads ka pa. Okay, Sis Pearl DM, next kita dito, Sis Pearl DM. Okay, sino nga itong Ayan, dito na ako kay Sis Pearl DM. Sis Pearl, dito na ako sa bahay mo, Sis Pearl DM. Ayan, tiis lang muna sa tinapay na ulam. Inuulam ba yung tinapay, Sis Manalisa? Hindi ko pa na-try yun. Mainam pa yung sitchirya. Na-try ko na yun, yung oishi, tsaka yung bangos na sitchirya. Masarap yun. Pero yung tinapay, hindi ko pa yun na-try talaga. Ayan. Sis Pearl DM, I'm here ako sa bahay mo, Sis Pearl DM. Unbox, next kita dito, unbox. Okay. Sis Pearl DM, playing ka na Sis Pearl. Ayan, playing ka na Sis Pearl DM. Okay, si Sikoy Summer Mix. Ayan, si Sikoy. Done watching na ko si Sikoy Summer Mix. Say yung 14 hours ago. Okay. Pag 11 thumbs up ako si Sikoy Summer Mix. Ayan, Mama Street, still playing ka.
Ayan, Sis Manalisa, I'm going na ako. Ayan, ang box next kita dito kay ano ha, dito kay Sis per DM ang box. Ayan, susunod kita dito. Okay, Sis Manalisa, papunta na ako sa'yo. Aray. May nangangagat. Yan, walang ano man ang box. Ayan, bisitahin kita after ni Sis per DM, sunod kita sa kanya. Sis Manalisa, dito ako sa bahay mo, Sis Manalisa. Malawak ang taniman dito ng tubo. Ayan. Wow, sana all. Sis Manalisa, kanino bang tubuhan to? Sa inyo ba to? Sis Manalisa. Ayan, playin ka na, Sis Manalisa. Ayan, naka-play ka na. Ayan, Shara, 5 million in the house natin, guys. Sino ba yung malapit na matapos dito? Ayan, kay Sis for DM, still playing. Kay Ma'am Astrid, still playing. Okay. Ayan. Lahat nandiyan kayo, guys. Ayan, kay ano yan, kay Sis Manalisa. Ayan, kay Sis Pearl DM. At kay Ma'am Astrid. Ayan. Parang nahirapan akong buhatin, kaya tinod-code ko na lang yung aking cellphone. Ayan. Shout out sa 5 million in the house natin, guys. Thank you so much. Maka na naman yata ako ninaantok. Ayan, kumusta ba ang lahat? Ayan, ako ilang araw ay dalawang gabi ako hindi nag-live. Kagabi di rin ako nag-live. At saka nung isang gabi, hindi rin ako nag-live. Ala, sige lang. Siguro to nag-ano na naman, teka, wait lang. Tema ng cellphone ko sabi ko na nga hindi hindi umuusad yung aking comment section nasa harang ulit Ma'am Host. Ayan, maraming salamat. Natin si Sisi Koy Summer Mix. Ayan guys, ayan, patamsak sa ating nakapin. Ayan, patiin pala natin ang happy birthday si Sisi Koy Summer Mix. Sisi Koy Summer Mix, happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Ay, napakanta tuloy ako ng de oras, Sisi Koy Summer Mix. Mama Street, dan watching ako Mama Street. Ayan, pangalawang play ko sa iyo. Edvons, may kalab-shoutout sa iyo dyan, Edvons. Ayan, na-all, nakabiit. Sana all ka lang talaga. Sa Bernice, Kuya Bernie ba yun? Kuya Bernie! Kuya Bernie, hello Bernie, Kuya Bernie. May kalab-shoutout Kuya Bernie. Sorry po, hindi ko napansin. Nakanta kasi ko ng happy birthday, kaya hindi ko napansin si Kuya Bernie. Kuya Bernie, may kalab-shoutout sa iyo dyan. Thank you for coming, Kuya Bernie. Sis Penny, thank you so much. Sis Kalog, maraming salamat. Ayan, happy birthday ulit, Sisi Koy Summer Mix. Ayan, Kuya JR, may kalab-shoutout Kuya JR. Thank you for coming, Kuya JR. Kuya JR. JR talaga. Ay, sana all na lang talaga. Baluktot ang dila. Ayan. Oops. Saan ako pupunta nga? Teka, wait lang. Ayan, Sis Manalisa, still playing ka, Sis Pearl DM. Still playing ka, Sis Pearl DM. Sis Kalog, nandito ako sa bahay ko. Ay, sa bahay ko. Sa bahay mo, Sisi Koy Kalog. I'm here ako, Sisi Koy Kalog. Goodbye, long hair. Ayan, Sis Kalog, playing ako dito sa goodbye, long hair mo, Sisi Koy Kalog. Ay, sana lalong gaganda si Sisi Koy Kalog. Ayan, done watching na ako, Sis Pearl DM. Nasa ads ka pa, Sis Pearl DM. Ayan, done watching ako sa iyo. 20 thumbs up, Sis Pearl DM. Ebons, maraming salamat. Okay, magko-comment lang ako dito ba kay Sis Pearl.
Ayan, sana all may ano dito, may nag-send ng ano kay Sis per DM, oh, may nag, ano, lang, Sis per, okay, next tayo guys, next, okay. Sisi Kuya Jazz, salamat Sis Jazz, thank you, okay, tamsak muna ako dito kay ano ha, kay Sisi Kuya Summer Mix. Ayan, Sisi Kuya Summer Mix, dito muna ako sa bahay mo Sisi Kuya, tamsak muna ako dito sis. Live nga pala yun. Ayan, dito nga pala. Ayan. Kailan ba to si Sikoy? July 2, 2 p.m. bukas. Okay. Ayan, tamsak ako dito guys. Pasuyo naman sa pinakapin guys. Patamsak naman sa kanyang ano, birthday niya ngayon. Ayan, palambing naman. Ayan, batiin natin siya sabay tamsak sa kanya dahil birthday niya ngayon. Ayan. Batiin naman natin yan si Sikoy Summer Mix. Okay, Kuya JR, nandito ako sa iyo, Kuya JR. TJ JR TV. Ayan, dito ako sa iyong bahay. Okay. Ang haba ng mga video mo, Kuya JR. Dito muna ako sa road trip, 2 minutes and ano, para mabilis-bilis tayo. Johnny Wong, ayan. Tamsak host, maraming salamat. Happy birthday, Summer Mix. Ayan. Okay, nandito ako sa bahay mo, Kuya JR. Ayan. Dan watching ako si Manalisa. Manalisa, dan watching ako sa iyo, Sisi Koy. Ayan. Ayan, Sis Manalisa, nag-iwan lang muna ako dito ng 3 heart. Okay, unbox, papunta na ako sa bahay mo, unbox. Thank you po sa lahat. Ayan. Okay. Unbox, papunta na ako sa bahay mo. Ay, nakapag-comment ba ako kay Sis Manalisa? Ay, oo. Sir DM, magalang shoutout, Sir DM. Ayan, magandang gabi, Sir DM. Sino ngayon pupuntahan ko? Ay, si Unbox. Unbox. Oh my goodness, ito Unbox. Teka, magtatamsak muna ulit ako kay Sisi Kuya Summer Mix, another tamsak. Unbox, wait lang ha. Ayan, tamsakan ko muna ulit yung kanyang upcoming. Sisi Kuya, pangalawang tamsak sa'yo, sa Summer Mix. Ayan, sa mga nandyan guys, palambing naman, tamsakan natin ng live ni ano. Ayan, good evening po host. Ayan, good evening ni Sir DM. Ayan, 2 araw na Sir DM, na lagi akong late sa live mo. Pasensya na Sir DM, bawi next time. Kasi sa umaga nagpupunta kami ng ano, tawag dito, pupunta kami ng palengke, pagdating ko patapos na si Sir DM. Ayan, si Kuya Summer Mix. Pangalawang thumbs ako sa'yo, si Koy. Okay, dito na ako kay ano, Unbox, dito na ako sa bahay mo, Unbox. Unbox boy, where are you? Okay, Unbox, nasaan ka na, Unbox? Johnny Wong, salamat Johnny Wong. Okay, Unbox, na dito na ako sa bahay mo. Natuntun ko na yung bahay mo. Uy, ang bilis ng bahay ni ano, 900 agad. Oh my goodness. Oh my goodness, Garapunes. Agoy. Unbox boy, let's go. Hindi na ano ba to? Hindi na pinaporma ang kalaban. Ayan, Unbox, playing na ako dito. Ayan. Ayan, si Spenny, salamat ng marami. Uy, sino ba naka-play ko dito na kay Rapid Tool po na ako? Ay, si Koy Kalog pala. Si Koy Kalog, dan watching na ako sa'yo, si Koy. Pupunta na ako kay Rapid Tulpo. Oh my goodness. Walang anuman, Unbox. Walang anuman. Aga ko namang hinaantok, aga ko namang naghihigab. Oh my goodness. Okay, dito na tayo kay ano. Apuntahan ko muna si ano pala. Si Spelly, punta ko sa bahay mo si Spelly. Spelly's Cooking, ayan. Ayan, si Spelly, dito ako sa iyong mansyon. Ayan, meron na tayong natapos na naman. Wait lang guys. At meron tayong finished product na. Ay, finished product talaga. Hindi finished product. Okay, si Spelly, playing ako dito sa mag-isa tayo ng taro. Ano ba to? Taro. Gabi, madali lang lutuin. Okay. Si Spelly, playing ka na si Spelly. Nasa ads ka pa. Okay, sino kayo nandito? Kay Kuya JR. Ayan, Kuya JR. Dan watching na ako, Kuya JR, dito sa 2 minutes mo in 16 seconds, Kuya TJ JR. Ayan, nakapag-thumbs up na rin ako dito at may comment na rin ako. Ayan, maraming salamat. Si Spur DM, dan watching ako sa iyo, si Spur DM. Okay. Sino pa ba yung hindi natin napupuntahan dyan?
Ayan, unbox. Still playing ka, unbox ha. Sis Feli, still playing. Sis Manalisa, salamat Sis Manalisa. Okay. Salamat Mama Srid from Sisikoy Summer Mix. Usumpong na naman yung antok ko. Ay nako, ito namang antok na ito eh. Ayan. Shout out sa 4 million in the house, guys. Thank you so much. Okay, done watching na ako dito kaya, no? Ay, ano ba yung dito? Nakaantok talaga ako. Nahihigab ako. Okay, Daigia. Puntaan ko nga po si Daigia. Parang ang sarap-sarap ng matulog ba? My goodness, na mata na to. Si Spelly, still playing ka si Spelly. Naka-play ka si Spelly. Okay. Ako nga to si Daigia. Uy, walang ano siya. No video si Daigia. Talagang nagsusupport lang siya. Okay. Daigia, thank you very much to my full support to my live stream. Thank you so much. Wala siyang upload, wala siyang video. Talagang nagsusupport lang siya. Ay, nako. Higab pa more. Okay, unbox. Done watching na ba ako dito sa'yo? Unbox, nasan ka na? Okay, done watching na nga pala ako kay Unbox. Unbox, done ako sa'yo dito sa latest upload mo 4 days ago. Ayan. Mag-iwan na lang ako dito ng Green Vlog. May galap shoutout, Green Vlog. Thank you for coming, Green Vlog. Okay, mag-iwan ako dito ng bakas. Sister, already done to your house. Wow, thank you so much, Green Vlog. I'm going to your house, Green Vlog. Sister, play my video. Okay. Sisikoy Marvic, ay Marvic Family TV. Thank you so much, Sisikoy. Thank you for coming. Okay, Green Vlog, I'm going to your house na, Green Vlog. Okay? Sisikoy Summer Mix, salamat, Sisikoy. Wow, Green Vlog, so you're beautiful. So you're beautiful lady. Tambay na ako salamat si Koy ha. Salamat. Okay, Green Vlog. Ayan. Napakagandang babae ni Green Vlog. Okay. I'm here. House Green Vlog. Okay, playing your video. Okay, my dear sister. Ang ganda-ganda niyang bata. Bata talaga. Matanda na rin yan. Sino ba yung naka-play ko dito? Bakit naka-rapid ko na ako? Kay si Spelly pala. Ayan, si JNB, ano ba to? JMB Rito channel ba to? Ayan, tama ba yung basa ko? Ayan. Tama ba yun? Ayan, done watching na ako kay Sis Peggy. Ayan, nakapag-comment na rin ako, sis. Ayan, done ako sa'yo. Okay, dito na, tingnan ko nga ito si Main channel ko ba to Ay, oo, malaki na yung bahay niya. Bigyan natin ng jacket. Okay, add moderator. Oh, sana lang ay nandyan pa siya. Hindi siya umalis. Ma'am China, mega love shoutout, Ma'am China. Mega love shoutout. Okay, Green Vlog, still playing your video, Green Vlog. Okay, Green Vlog, still playing. Ma'am China Heart, nandito na ako sa bahay mo, Ma'am China. Ayan, yung mga hindi pa nga pala nakapag-thumbs dyan kay Sisikoy Summer Mix. Ayan, pa-thumbs naman sa kanyang Ayan, may premiere daw si Ma'am China. Ayan, Sisikoy Summer Mix, another thumbs ako Sisikoy sa'yo ha, Sisikoy.
Ayan, mag-another thumbs up ako sa iyong upcoming. Guys, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up dyan sa ating nakapin, ayan, pa-thumbs up naman. Okay, pangatlong thumbs up ko to, si Summer Mix. Ayan, since ko yung Summer Mix, baba mo na kita ha, kasi pin ko lang si Ma'am China. Ano daw, premiere daw niya ng 8:45. Okay. Sister, ano tawag dito? Sister Green Vlog. Ayan, still playing your video, my dear Sister Green Vlog. Grabe na naman talaga antok ko si Summer Mix. Ano ba gagawin ko dito sa mata ko? Okay, Ma'am China Heart, nandito ako sa bahay mo, Ma'am China Heart. Sa channel ako. Okay. Playing ako dito, Ma'am China, sa iyong paano, highlight, 5 minutes. Ayan, naka-play ka, Ma'am China, nasa ads ka pa. Parang gusto ko talaga ipit yung mata ko. Grabe, ang ko ba? For DM, ayan, si Kemby rito, channel, hindi na siya bumalik, nag-comment lang siya ng 3 comment, 3 kaway, tapos hindi na siya bumalik. O, di ba? Okay lang yun, yung mga dumadaan na ganun, wala talaga tayong magagawa doon kung hindi sila mag-i-stay. Parang sasakyan lang yan. O, napadaan ka lang sa lugar na yun, o, di ba? Ganun lang din yun. O, napadaan lang din sila sa live natin, kaya hindi lang nila naantay na madyakitan. Umalis na. Ay, naku po. Grabe talaga nakakaantok. Oh my goodness. My goodness, garapunes. Sige lang, sisikoy Summer Mix. Ilang taon ka na sisikoy Summer Mix? Okay, Green Vlog, still playing your video, Green Vlog. Ma'am China Heart, still playing kasi yung highlight. Ayan guys, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up dyan, sa pinakapin, ayan, pasuyo naman, may premiere daw siya ng 9:45. Okay, si Duday, kay si Spelly siguro yan. Salamat si Spelly, thank you so much. Si Kuya, tawag dito, Just Cooking, salamat sa iyo, Just. Just, andalang mo mag-live. Ito talaga ako. Ay nako. Ayan, 7 million in the house, Charot. Ayan. Mukhang makakatulugan ko na naman yung live ko ngayon. Ako, grabe, antok ko talaga. Ayan. Ayan, sorry guys sa mga magla-live na susunod sa akin. Pag hindi ako naakyat, panigurado tulog na ako noon. Pag hindi ako umakyat. Ay, sana all. Si Kuy, bata ka pa pala. Ako nga, 50 na, o, diba? Saan ka pa? O, diba? 50 na ako. Bata ka pa, si Kuy, 40 ka pala. Ayan, si Kuy Kalog. Ayan, salamat si Kuy. Si Kuy, pag di ako naakyat sa live mo mamaya, magre-reply na lang ako sa live mo bukas. Grabe, antok ko talaga. Ang ingay ng mga aso, sakit sa tenga. Ayan, malapit na magdaan dito kay Ma'am Chino. Ang magagawa pagkagabi na kasi ganyan, talaga ang mga aso nag-iingay niya eh. Ayan, si Kuy Maricel, si Skinjoy, mega love shoutout si Skinjoy. Thank you so much, Sis Skinjoy. Good evening, Sis Piculana. Good evening din, Sis Skinjoy. Okay, Sis Kuy dyan, salamat ha. Sis Skinjoy, dito na ako sa bahay mo, Sis Skinjoy. Okay, playing ako dito, Sis Skinjoy, sa yung 6 minutes, Joyride Batangas City. Wow, sana all, joyride lang si Sis Kuy Skinjoy yan. Ayan. Ayan, Sis Jinjoy, playing ka na dito. Sis Jinjoy. Sis Marvic, salamat si Sikoy. Next kita dito, Sis Marvic. Ayan. Si Loving Sky na lang si Sikoy mamaya, pupuntahan ko. Kasi para makatulong sa at nang ikaw ay mamonetize na, konting kembot na lang, mamonetize na si Loving Sky.
20CH, mega love shoutout, 20CH, thank you, thank you. Okay, Ma'am China, yan, malapit ka na mag-done watching, Ma'am China. Okay. Ayan, Ma'am China, done watching na. Oo, tama ka naman dyan sa Stinjoy. Kailangan din natin yung minsan magre-relax tayo ng konti. Yan, napakasakit sa tenga, mga aso. Yan, Marlo sa lubod, Nicolab Shar. Ayan, done watching na ako dito kay ano, kay Ma'am China Heart. Ayan, Ma'am China, done watching na. Ayan, si Stinjoy, still playing. Okay, si Green Vlog. Wala na rin si Green Vlog. Di pa tapos yung video niya. Wala na rin siya. Si Spelly, salamat si Spelly. Nakagaling na ako sa bahay mo si Spelly. Ayan. Ayan. Naka-volume pala. Ayan, Green Vlog. Done na ako dito, Green Vlog. Ayan. Done watching na ako kay Green Vlog. Ayan, pag 39 thumbs up, 34 pala. Si Stinjoy, still playing ka pa rin si Stinjoy. Ayan, si Slaving Sky. Punta na ako sa iyo, si Slaving Sky. Si Koy Loving Sky, dito na ako sa bahay mo si Koy. Oops, na-play ko na to dito. Wait lang. 3 minutes. Hanap tayo ng hindi pa na-play. Oops. Stinjoy, salamat sa Stinjoy. Ay, na-play ko na pala ito lahat dito. Wait lang. Ayan, si Slaving Sky, playing ako dito. Wala pa akong thumbs up dito si Sikoy. Ayan, naka-play ka na. Okay. Ayan, premiere na ng ating nakapin, guys. Pasuyo naman sa ating nakapin. Ayan, puntahan muna natin siya. Sir DM, salamat Sir DM. Next kita Sir DM. Okay, Sir DM, next kita. Salamat sa support Sir DM. CH, thank you. Okay, Sir DM, dito na ako sa bahay mo, Sir DM. Ayan, maraming salamat sa mga nag-thumbs up, guys. Thank you so much. Ayan, sis Loving Sky, daan na ako sa iyo, sis Loving Sky. Pag 101 thumbs up ako, sis Loving Sky. Okay. Okay, Sir DM, dito na ako sa bahay mo, Sir DM. Okay.
Sir DM, playing ka dito sa iyong wow, delicious food. Sir DM, playing ka na. Ayan, si Mike Tina. Gallery PSP, mega love shoutout. And Mike Tina, mega love shoutout sa iyo. Thank you for coming. Ayan, Sis Joy. Ayan, Sis Joy, malapit ka na mag-done. Pang 61 thumbs up ako dito, Sis Joy. Si Kuya Ellen, nag-love shoutout si Kuya Ellen PH, si Koy. Maraming salamat si Koy. Thank you for coming. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, sa mga hindi busy dyan, ayan, pasilip sa naka-premiere, sa ating naka-pin. Okay, done watching ako, Sir DM. Yan, napunta na ako dito kay ano. Ayan, Sir DM, done watching ako dito sa iyong wow, delicious food. Yan, Sis Ellen. Salamat si Kuya Ellen. Thank you. Init. Yan, thank you so much si Kuya Ellen. Thank you so much. Uy, wala ng tao. Nasaan na yung mga tao? Ano na nangyari? Saan nagpunta mga tao? Ihanda na ako kasi si Kuya Labis kaya. Andito pa ako. Wala ng tao si Kuya eh. Saan nagpunta? Kaya nagsipunta ako. Hindi, minsan kasi nakakatuwa lang talaga. May nagko-comment pero walang viewers na nakatambay. O di ba? Dito ako sa iyo si Koy, Ellen. Ayan, Sis Ellen, nandito ako sa iyo. Sa bahay mo, si Koy. Tamsak mo na ako dito sa premiere mo, si Koy, Ellen.
Okay. Natago ni Lolo viewers mo si Sikoy. O, hayaan mo siya si Sikoy, balas sa buhay niya, basta yung sahod ko, huwag niyang itago. Ayan, tamsak ulit ako si Sikoy dito, pangalawang premiere mo. Ibig ko na nga tulugan at ako inaantok na naman. Pag grabe antok ko, iniiwan ko talaga, tutulog ako eh. Ayan, tamsak ulit. Ayan, si Sikoy, tamsak ako dito sa dalawang premiere mo. Playing ako dito si Sikoy sa 3 days ago mo sa iyong ano. Ayan, relaxing beautiful flower in nature's form, ano ba ito, meditation. Ayan, nasa ads ka pa si Sikoy Ellen. Madam Yunes, may kalab shoutout Madam Yunes. Gandang gabi sa'yo dyan, Ma'am Yunes. Maraming salamat. Sir DM, dahil watching ako Sir DM. Tambay lang siga ko lang pagod ako. Sige lang si Sikoy. Galing na ako sa bahay mo si Sikoy, kay Labing Sky ako nagpunta si Sikoy. Kasi alam ko si Labing Sky malapit na sa katotohanan. Kaya doon ako bumisita si Sikoy. Ayan, naka-play ka na si Sikoy Ellen, nasa ads ka pa. Ayan, sa mga hindi ano dyan guys, ayan. Ayan, share out sa 6 million in the house. Maraming salamat. Okay. Pwede na akong matulog. Si Spelly, salamat si Spelly. At sa mga nag-thumbs-up, maraming salamat. Nakaipon na tayo ng 30 thumbs-up. Oy, sana all. Paabutin nyo naman ng 100. Agoy, sana all nangarap. Wala naman masama mangarap kaya, di ba? Oh. See? Oy, ano ba yan? Mga gamo-gamo. Ang iingay ng mga aso, nakakainis. Pag umabot na 100 thumbs-up ng live ko ngayon, matutulog na ako. Joke lang. Siyempre, paano ba yung naabot na 100 thumbs up? Wala naman tayong gaanong viewers, o di ba? Wala naman tayong gaanong tao. Paano ba aabot ng ano yan? Paano ba aabot ng... Ang nakakatuwa lang sa live ngayon, pwede ka mag-scroll. Pag nag-scroll ka, pag in-scroll mo lang saglit, nandun ka na naman sa ibang channel, o di ba? O, tinan mo yun, o. Naka-live si Mang Kripa, naka-live si Sis Antaray. At may pumasok si ano ba to? Si guard ni Peli. Bigyan ko na kay Sis Peli to. Bigyan ko ng jacket. Bigyan ko ng panty yan. Si Sikoy Summer Mix, salamat si Sikoy. Ano handa mo si Sikoy? Uy, nahihigab talaga ako. Si Pearl DM, salamat si Pearl. Ayan, tapos na yung premiere ni Ma'am China. Okay. Ma'am China, salamat Ma'am China. Yan, grabe talaga antok ko. Ayan, sa mga may live mamaya guys ha, pag hindi ako nakaakyat, si Sikoy Labing Sky, bukas na lang ng madaling araw. Grabe talaga. Kasi minsan pag kayo matutulog na ako si Sikoy, di ka pa naka-live kaya di kita matambayan si Sikoy Labing Sky. Minsan sinisilip kita kung naka-live ka na, hindi ka pa naka-live, kaya ginagawa ko, nakakatulog na ako. Ayan, sa madaling araw na lang ako umaakyat ba. Ma'am China, salamat Ma'am China. Si Sir Ben, yan ngayon naka-live siya. Kanina pa to, anong oras ba yon? Host, pa-request. Maglubay ka dyan, kaya hindi man ako nakanta. Bas, di ako marunong kumanta. Ma'am Chandra, Indigo, may galab shoutout. Thank you for coming, Ma'am Chandra. Ayan, Ma'am China, daan ako sa video, Ma'am China, sa iyong latest upload kanina, Ma'am China. Okay, Ma'am Chandra, Indigo, may walwal ba?
Ma'am China, may galap-shoutout from Edgons. May walwal siguro, Ma'am China, kayo nagre-request. Okay, Ma'am Chandra Indigo, I'm here in your house. Ayan. Sir Edgons from Ma'am China. Yuno, okay, si Yuno, nandiyan na si Yuno. Yuno, thank you for coming, Yuno. Long time no si Yuno. Okay, Ma'am Chandra. Ayan, Ma'am Chandra Indigo. And guys, Sis Ellen Morningstar. Playing kasi si Koy. Sis Peli, salamat. Ayan, nag-request si Sir Edmonds. Oo nga, Ma'am China, palagay ko yan, nasa walwalan na naman yan. Nagwawalwal na naman yan. Okay, tawag dito. Sino nga yung pumasok? Edmonds, dito na ako sa bahay mo, Edmonds. Sis Peli, salamat na marami. Edmonds, dito ako sa bahay mo, ha? Tamsak mo na ako dito sa upcoming mo. Ayan. Uy, grabe higap ko. Grabe antok ko si Sikoy Kalog. Si Sikoy Kalog, pag di mo nakita yung pagmumukha ko mamaya sa live mo, ibig sabihin lang nung nakatulog na ako nung. Grabe antok ko talaga. Boss, dito ako sa bahay mo ha. Dito ako sa beer house ngayon. Nag-going pastilan. Sana lang nasa beer house. Ginoo. Teka, na-play ko na to dito. Hanap ko na ako nang hindi ko pa na-play. Okay, si Yuno na lang muna punta ako dito. Na-play ko kita sa isang cellphone. Pwede ko pupuntahan. Mga na-play na kita dito. Okay, Yuno. Yuno, I'm here na ako sa bahay mo, Yuno. Okay. Yuno. Ayan, Yuno, playing ka na Yuno ha. Yuno, makinig ka Yuno. Walang tao dyan o. So, okay lang yung walang tao. Okay. Dito kita sa isang cellphone ko pupuntahan kasi na-play ko na lahat ko sa isang cellphone ko yung ano mo. Yung tawag dito. Mga video mo. Kaya tapusin ko lang to kay Ma'am Chandra. Hindi ko doon kita pupuntahan po sa isang cellphone. Ay, nahantok talaga. Di ba naman itong mata na to, di man lang marunong makisama. Okay, Ma'am Chandra. Still playing, Ma'am Chandra. My loves advance. Mega love shoutout ay sana all. Merong my love si Kuya Jinjoy. Sana all na lang. Yuno, still playing Yuno ha. Okay, Ma'am Chandra, Indigo. And then Yuno. And then kay Sis Ellen Morningstar kasi mahaba-haba yung video niya. Doon pala kay Sir Rene, ang walwal. Ayoko kasi Edmonds, ayoko kasi maglinis ng ng copyright, kaya ayoko Yes, okay, thank you host. You're welcome, Yuno, my dear. Ayan, si Kuya Ellen Morningstar, naka-play ka pa din. Ganyan talaga, pag gwapo host, daming nagmama. Ay, sana all gwapo. Sana mapapasana all na lang talaga ako. Ayan, Ma'am Ellen PH, may galap shoutout from si Kuya Jinjoy. Sino mo yung mata ko, napipikit talaga ako. Pag naman ako nahiga sa higaan, di man ako makatulog. Nakakabusi talaga. Ma'am Chandra, yan, still playing Ma'am Chandra. Si Yuno, still playing Yuno. Ma'am Isis Ellen, still playing ka. Maya talaga pag na-play ko kayo lahat, tutulugan ko talaga, iwanan ko na naman tong live na to. Grabe, antok ko talaga. Yung mata ko nakakainis pag ganitong oras na. Ang lagkit na ng mata ko. Kaya nga parang gusto ko nang sumuko eh. Sana all, marunong sumuko. Sana all na lang talaga headphones. Oy, Laika Mix Vlog, may kalag shoutout Laika. Salamat sa patamsak. Okay, still playing si Ma'am Chandra Indigo, si Yuno still playing. Si Kuya Ellen Morningstar still playing.
Okay. Thank you, Laika. Sisikoy Maribik Kubian. Shoutout sa iyo dyan, Sisikoy Maribik Kubian. Thank you for coming. Sisi Laika, stay put ka lang yan. Bisitahin ko yung bahay mo, Sisi Laika. Ayan, may galap shoutout sa lahat from Maribik Kubian Vlog. Sisikoy, salamat, Sis Maribik. Thank you. Hi. Higap pa more? Okay, Ma'am Chandra. Okay, Ma'am Chandra, malapit na matapos ang video ni Ma'am Chandra. My love, Edbons, huwag nang sumuko. Dito pa ako. Ay, sana all. Okay, Ma'am Chandra, and go done watching. Okay, dito na ako kay Sis Maribikub dyan para matapos na tayo. Para pwede. Ayan, Sis Ellen, nasa ads ka, Sis Ellen. Hindi ko alam kung tapos na, pero may ads ka, Sis Ellen. You're welcome, Ma'am Chandra. Sino nga yung pupuntahan ko? Kay Sis Maribikub yan. Makainis ko mga aso na to. Okay, Sis Maribik, dito na ako sa iyong bahay. Tamsak mo na ako, Sis, sa iyong upcoming, Sis. Okay. Ayan, dito na ako, Sis Maribik Kubian, sa iyong bahay. Ayan. Nakapag-tamsak na ako sa upcoming mo. Yan, playing ako dito sa iyong ginataan. Ano ba to? Hanggang tingin lang muna, wala pang sahod. Ayun. Ayan, Sis Maribik, playing ka dito, Sis Kuy Maribik Kubian. Ayan, thank you guys. Hi. Okay, Yuno. Still playing, Yuno. Ayan, si Sikoy, ano tawag dito? Si Sikoy Morningstar, malapit ka nang mag-done watching. Si Sikoy Morningstar. Malapit nang matapos. Antok, Hos. Oo nga, Yuno. Antok na si Hos. Nahihigab talaga ako, Yuno. Sis Pearl, thank you so much, Sis Pearl DM. Thank you so much. Antok si Hos. Okay, Yuno. Ayan, Yuno. Done watching to your video, Yuno. Ayan, nasa ads pa. Ayan. Okay. Yuno. Ayan, maikli lang yung ads. Ayan, done watching to your video, Yuno. Ayan, si Sikoy Maribik Family TV. Salamat, si Sikoy. Ayan, basta pag hindi nyo ako nakita sa live nyo mamaya, panigurado, nakatulog na ako nun. Ayan, maraming salamat sa lahat, guys, ha. Ayan, na-play ko na kayong lahat. Ayan, mag-ano muna ako, mag-rest muna. Grabe, antok ko talaga. Ayan, salamat guys ha. Thank you, thank you. Thank you sa lahat. Sis Maribik Kubian, still play ka? Shh.
Still playing ka, sis Marvy Kubian. Okay, you know, done watching you, no? Ma'am Chandra, thank you Ma'am Chandra. Sisi Kuy Loving Sky. Ayan, si Ellen Morningstar, done watching na ako. Sis Ellen Morningstar, ayan, done na ikaw. Konting-konti na lang mag-ano na ako, mag-comment na ako, Sis Ellen. Okay. Yan. Salamat guys ha. Salamat sa mga nandyan. Si Kuy Summer Mix, salamat. May problema na naman yung mata ko si Koy. Hindi na naman mapigil ang ang paghigab. Okay, done watching ako si Marvy Kubian. Ayan, done watching na si Marvy. Si Spelly, thank you so much si Spelly. Parang may alarm clock yung mata ko si Kuy Summer Mix. Nakakainis talaga. Ayan, pagka ganitong nagla-live na ako, wala na akong tigil lang kakahigab. Minsan, iniiwan ko na nga lang yung live ko eh. Hindi ko na talaga, kaysa nung napipikit na talaga ako. Kaya ginagawa ko, iniiwan ko yung live ko, minumute ko lang, tutulog ako. Ayan, welcome si Koy. Kaya nga si Kuy Summer Mix, madalas iniiwan ko talaga yung live ko. Bahala sa dyan, sabi ko bahala sa dyan. Kung sino yung sumilip, adi salamat. Aba, pagka ganitong hindi pa si Lolo nag-i-email sa akin para sa sweldo ko, aba. Adi tutulugan ko siya. Sana lang si Koy makasahod na ako ngayong July. Sana lang, nangangarap. Mangarap man lang. Ay. Oo, 87 nung nakaraan. Ewan ko lang ngayon. Hindi ko pa tinignan. Natatamad akong tingnan. Bala nga siya sa buhay niya. Si Koy, bala siya sa buhay niya, di ba? Pag sumweldo, adi, thank you. Ay. Sana nga lang si Koy makasahod man lang ngayong July ba? Abay, ano na, ilang buwan na? 6 months na ba? Agoy. Natatamad tuloy ako mag-live si Koy. Di ba? Kaya pansin mo, ilang gabi na akong dalawang gabi kung di nag-live. Natatamad ako. Di ko ba naman matamad? Ay naku, Diyos ko po, dilat na mata mo. Wala ka pang sweldo. Di ka pa makasweldo.
Di ka man lang paranasin ng sweldo. Di ka man lang padanasin ba? Yan, maraming salamat guys sa mga nandyan pa. Maraming salamat. Marami na tayo sisi ko. Marami na tayo sisi. Kaya nga sisi ko Ellen eh. Naku. Dalawang gabi hindi ako nag-live. Natatamad talaga ako. Hindi sulit yung pagpupuyat. Ingay talaga nitong mga aso na ito. 3 months na ako walang sahod. O diba sisikoy, buti nga ikaw 3 months pa lang eh. Eh ako 6 months na wala pa. Ay saklap. O diba? Mami Pearly, Miguel Charot, Mami Pearly. Ayan, punta ako na agad bahay mo, Mami Pearly, bago ako makatulog, Mami Pearly. Nandito na ako sa bahay mo. Playing ako dito, Mami Pearly, sa kain lamig. Ano ba to? Kanin lamig. Ayan. Mami Pearly, playing ka dito sa kanin lamig mo, ha. Ayan, pinlay na kita agad, baka makatulog ko. Grabe antok ko, eh. Ayan, Ma'am Diary, salamat, Ma'am Diary. Mami Pearly, still playing ka, Mami Pearly. Oo, si Koy Ellen, nakakatamad mag-live. Lalo pagka ganyan antok na antok ka na tapos lalabanan mong pilit. Naku, napakahirap. Kaya ako ginagawa ko pagka yung halimbawa wala pa akong 1 hour at grabe antok ko, ay minumute ko talaga yan. Iiwan ko, natutulog ako. Bahala si dyan. E di pag pumasok, salamat. Di pagka hindi, eh di wala. O, ano gagawin? Mami Pearly, still playing ka, Mami Pearly. Ay. Tatawanan tuloy ako ni Yuno. Antok na raw si Hos. Yan, shoutout sa 8 million in the house. Salamat guys. Yuno, salamat Yuno. Sis Maricel, Sisikoy Kalog, salamat Sisikoy. Ako hilong-hilo na Sisikoy. Hindi ko na malaan ko alin ng nahin ko. Lipat ka na lang sa araw ng Bicolana. Kaya nga Edbon, sana kaya lang naiya naman ako syempre doon sa may mga nagla-live, di ba? O, may mga schedule lang kasi si Ma'am China, o. Pangtanghali talaga siya, tsaka si Madam Yunes, si Tatay Islaw. Ayoko naman kasi ng yung makakasagasa ako nung kapwa natin, kasamahan natin na naka-live. Ayoko naman ng ganun. Kaya ako kasi pagka yung halimbawa, pag alam ko schedule nila yon. Ayokong sapawan. Ayoko ng headphones, pwede sa araw na lang. Grabe talaga antok ko pag gantong oras. Mag 2 PM kasi si Koy. Naka-live si Ma'am China noon, si Koy Summer Mix pag 2 PM. 'Di ba? 2 PM tapos 3 PM naka-live si Spelly. Ayoko naman na pag kasi yung mga yung mga nagsusupport sa akin, tawag dito, yung mga nagsusupport sa akin pag naka-live, ayoko nung sasabayan ko na nakukonsensya ako. Kaya nga dalawang gabi ako din nag-live si Koy. Grabe talaga antok ko. Bahala si dyan. Ay, bala ko sana mag-live ako na madaling araw ba.
Gigising ako na alas 4, tapos ila-live ko, tutulugan ko na lang. Hindi ko rin nagagawa. Madam Yunes, salamat Madam Yunes. Ay, si Madam Yunes, di ko pa na-play pala. Ayan, Mami Pearly, dan watching ako dito sa kanin lamig mo, Mami Pearly. 4 PM, pwede ka naman. Ayan. Ayan, Mami Pearly. Dan ako dito sa ano mo. Kasi yung nagkakaedad na talaga, iba na yung ano, iba na yung, ano ba tawag doon? Iba na yung ano ng pagtulog ng nagkakaedad na wala na sa oras ba? Itatry ko minsan si Sikoy Summer Mix. Ayan mo pagkano itatry ko. Kasi sa gabi talaga nahirapan ako eh. Minsan nga maakyat ako sa live ni Sisikoy Kalog. Minsan nagigising ako pag naririnig ko yung boses niya na alimpungatan ako. Magko-comment ako ng isa tas makakatulog na naman ako noon. Kaya si Loving Sky nakakakyat talaga ako sa umaga na. Oo, si Sikoy Summer Mix. Nakakaakyat naman ako, kaya lang kaka-comment lang ako ng ilang comment. Kasi minsan pag nag-live si Sis Kalog, minsan ano na siya, yung 10, minsan 10:30 na nga siya na live, kaya ayun. Naku, hilong-hilo na. Sa umaga naman, hindi ko rin ano tawag dito. Sa umaga kasi si Sikoy, mas marami trabaho sa umaga. Makakapag-live ako sa umaga noon, kaya lang silent lang talaga. Hindi ko mai-entertain yung mga bisita ko kasi talagang nandun yung trabaho sa umaga. Tambak yung trabaho, sabay-sabay. Magluluto, magdidilig ng halaman, maglilinis. Tapos magagayak nung mga gamit sa tahi. Ako host, di na ako natutulog, binabantayan ko ng sarili ko. Bahala ka dyan sa buhay mo, Ed Bones. Ayan, Laika. Ayan, di ko pa pala na-play si Laika. Sis Laika, dito ako sa'yo, Sis Laika. Di pa pala kita na-play. Teka, puntahan kita. Ayan, dito ako, Sis Laika, sa, ano ba to? Sa latest upload mo, Sis Laika. Udon recipe. Ayan, Sis Laika, playing ka na, Sis Laika. Ganito na lang, Sisikoy. Pag sa gabi, mag-start ka 7. Ayan. Advance, hindi ko makalive bukas. Ayan. Busy, sabi ni Sisikoy Marivic Ubian. Hindi raw magla-live bukas si Sisikoy Marivic. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan. Tatry ko sa madaling araw mag-live kung bahala na. Iniisip ko nga si Sikoy, pagka makasahod lang ako, baka hindi mo nakakoko magla-live, magpupuro upload muna ako pagka ganito talaga yung mata ko na ayaw makisama. Magpupuro upload na lang ako, yung mga vlog namin sa Reels, i-upload ko muna dito sa YouTube bago ko i-upload sa Reels, o di ba? Araw-arawin ko 'yan, o di. Nag-live ka sa umaga, Advance, tapos sisisik ko sa oras ko. Ay nako. Kaya minsan, kagaya kahapon nag-live ako tanghali, naiya din ako, nag-live na si Ma'am China, nag-end na ako kasi ayoko nung nasasabay ba. Tsaka di ba minsan, naka-live din si Loving Sky, alam mo naman yung isa na yan, ayokong, una-una, malapit na mamundi din yan, kaya ayokong magkakasabay kami. Si Ma'am Bicolana na lang mag-live bukas, okay lang sa kanya. Saan ba? Sa anong oras ba yun, Ed Bones? Si Kuya Loving Sky, di ka pa ba Moni? Di mo pa ba naabot yung pasobrahan mo si Kuya Loving Sky, ha? Pag mag-apply ka na pag mag-apply ka na kay Lolo, wag mo isasaktong 4K yung watch hour mo, ha? Pasobrahan mo si Loving Sky, ha? Mami Pearly, dana ako sa video mo sa kanin lamig, Mami Pearly.
Dan ako doon. Ayan, si Slaika. Still playing ka si Slaika. Kung anong oras sisikoy, go ka lang. Ayan. Pwede naman daw 2 times sa isang araw mag-live. Kailangan araw-araw may upload ka Premiere. Pwede naman daw 2 times sa isang araw, linggo mag-live. Kailangan araw-araw mo upload ka Premiere. Yun nga sisikoy Maribik ko yan iniisip ko eh. Bala ko sana, iniisip ko, sabi ko pa ako nakasahod, kahit once a week na lang ako mag-live ka ako. Mag-araw-araw na lang kako ko ng upload. Tatry ko kaya kako kung ano magiging resulta ng channel ko ba. Natatamad. Pagod kasi ko sa trabaho araw-araw kasi may tahian nga kami. Ayun, sa maghapon, sobra pagod ko talaga kasi siyempre lahat ng trabaho, tabas, yung akin lahat. Ayan. Kaya pagdating ng gabi, yung oras na dapat na ipapahinga ko na dahil pagod sa trabaho, yan, magla-live ka, yan ang inaabot. Tapos maagang gumigising. Maaga ako gumigising kasi marami kaming gawain sa umaga. Yung mga dagdag pa yung mga halaman ko, hindi mo diligin, namamatay, sayang naman. Ayan, si Slaika, still playing kasi Slaika. Same tayo, Sisikoy. Pinipilit ko lang mag-live kahit pagod. Oo, Sisikoy Summer Mix. Napakahirap. Lalo pagka yung gusto mo nang ihiga yung katawan mo. Tapos maiisip mo yung channel mo. Maiisip mo sa isip mo yung channel mo. Agoy, babangon ka kahit pagod ka, Mariosep. Sayang naman kasi pinaghirapan natin kung mapapabayaan eh. 'Di ba sis Loving Sky? Si sis Loving Sky malapit na 'yan. Alam ko 100 na lang ang kulang niyan sa watch hour niya. Basta sis Loving Sky ha, pasobrahan mo yung mo pag nag-apply ka, wag mong isasakto sa 4K. Sis Laika, done watching na ako, sis Laika. Pang 43 thumbs up. Eh kung magbabiral lang yung mga video natin si Sikoy Summer Mix, hindi na natin need mag-live eh. 'Di ba? Kaso hindi tayo makapagpa-viral ng eh. Tayo makapagpa-viral ng video sa YouTube eh. Sa Reels lang ako nakapagpa-viral ng isa. Shorts video pa, hindi long video. Ako sa umaga, pagising ko, luto, tapos trabaho, tapos pag uwi ko sa hapon, luto pa din. Minsan 8 na ako makaluto ng ulam, late na kain ng mga bata. Nako Diyos ko, si Sikoy Summer Mix, ng hirap ng kalagayan ng isang nanay. Pareho tayo si Sikoy. Sa bagay ako, wala na ako nag-aaral kasi yung mga anak eh. Kaya lang naman, ang nakadagdag pa isa sa akin, yung mga halaman ko nga. Ang dami ng halaman ko na kailangan diligin tuwing umaga. Kaya pag umuulan, tunto ako, nababawasan ng isang gawain, nababawasan ako ng isang trabaho pag umuulan. Oo, si Sikoy Summer Mix, talagang patyagaan na lang, lalo pag may estudyante kasi Sikoy. Ay nako, pagod na yung katawan lupa mo. Panay pa rin, ayan, go pa rin, sige pa rin. Buti nga si Sikoy Summer Mix ngayon walang trabaho, si Lexus TV siya naglalaba. Hindi ko na kaya yun si Sikoy Summer Mix, yung maglalaba ako pagkagabi pa. Ay nako, mamamatay na. Naku, patay na katawan lupa. Minsan pag araw ng linggo, yun pipilit ko na hindi ako gumagawa pag araw ng linggo. Kasi araw naman ng laba. Pero pag naglaba si Lexus TV, ayun. Medyo nagre-rest naman ako pag araw ng linggo pag hindi ganong kailangan. Kaya hindi na madalang kami makapag-vlog. Ayan, Kabatang TV, kailangan talaga ng dilig. Ay, anak ko, ayan na naman si dilig. Ay, nako Sir Moti, nandiyan ka pala, nagmamaritis ka dyan. Ako sisikoy ako lahat ngayon, sobrang sakit ng balikat ko. Kaya sisikoy Summer Mix, papahinga ka din kasi uwi sa katawan mo yan. Ma'am Nena Likahena, may galap shoutout Ma'am Nena. Okay, Ma'am Nena, dito ako sa bahay mo, Ma'am Nena Likahena.
Ayan. Kaya si Sikoy, medyo ano sa pagod kasi kawawa tayo pag tayo nagkasakit. Okay, Ma'am Nena, kain na. Here ako playing ka na. Salamat sa patamsak. Sis Pearl DM, salamat si Sikoy for DM. Thank you. Sir Moti, salamat Sir Moti. Kasi pag na-overpatig tayo si Sikoy Summer Mix, katawan din natin pa uuwi. Yung kawawa tayo pag tayo ay nagkasakit. Maria Joseph. Ang galing talaga ni Sir Moti pagdating sa diligan, ang bilis sumasagot. Pag hindi na didiligan, nalalanta. Ay, no choice si Sikoy. Ako lahat. Nako, si Sikoy Summer Mix. Hindi pa ba, sa bagay, puro lalaki yata kasi anak mo eh. Kaya ganon. Okay, Ma'am Nena, done watching to your video, Ma'am Nena Likahena. Kaya lahat ikaw. Ayan, sa bagay, pag naman si Kuya, no, isalang mo lang sa washing yan. Okay, Ma'am Nena Likahena, another play sa iyo, Ma'am Nena Likahena. Okay, another player video. Wow! Sarap naman dito. Yan, guys. Sana all. Ma'am Nena Likahena, ayan, playing another video. Kaya sobrang, kung meron man si Sikoy na, kung meron man si Sikoy na talagang pinakamahirap na obligasyon sa, tayo yun ng mga nanay. Agoy, wala kang wasing si Sikoy, tas nagkuksot ka lang, my goodness. Mama Rebik Family TV, mega love shoutout. Yes, host, thanks. Ayan. Ayan mo si Sikoy, bako yumaman. Bibili kita ng wasing. Si Sikoy Summer Mix. Si ano ba to? Si Mr. Dada Mix Vlog. Mr. Dada Mix Vlog, salamat sa pagsilip mo sa aking live. Ayan. Bigyan kita ng moderator mo. Thank you so much sa patamsak. Ayan, add moderator na sa'yo. Dada Mix Vlog, thank you. Ayan, Ma'am Nena, done watching to your video again, Ma'am Nena. Oo, si Sikoy, mag-pray ka lang si Sikoy. At makikita mo, panalangin mo lang si Sikoy na na mag-viral yung reels ko. At pag nag-viral yung si Sikoy, bibili kita talaga na wasing mo. Ano ba naman yung pag tayo kumita, oh. Bibili kita ng wasing mo si Sikoy, papadalang kita ng pambili mo pag ako, Kaya panalangin mo si Sikoy na mag-viral sunod-sunod yung reels ko. Okay, Mami Pearly, salamat Mami Pearly. Okay, si Mr. Dada Mix Vlog dito ako sa bahay mo, Mr. Dada Mix Vlog. Ayan. Ayan, playing ako dito. Daming tanim sa farm ng tito ko. Ayan. Kung nag-live ako, silent, naglaba ako noon, si Sikoy, pinakita ko ni Tatay Islaw. Ay nako. Ganon talaga si Sikoy minsan. Ayan, playing ka dito, Mr. Dada Mix TV. Nagsasampay ako, Ginoo. Ayan, sabi ni ni Mami Pearly. Kaya si Sikoy, alam mo, maano lang talaga, magtuloy-tuloy lang talaga yung reels ko. Kaya nga, madalas nakapokus ako doon si Sikoy eh. Kasi tawag dito, pag kayong na-monetize ako lahat doon sa lahat ng tools ko, o di ba? Kasi medyo malalaki ang views ko doon sa Reels. Kumpara mo sa YouTube, kaya lang hindi pa kasi monetize talaga yung aking in-stream ads ko hanggang ngayon in reviewer pa rin, nakakainis. Okay, Mr. Dada Mix Vlog, still playing ka ha? Ang puso ko'y Sir DM, salamat Sir DM. Anong oras na ba? 9:30 na? Yan, pwede na tayo mag-end. Sakto ko lang ng 1 minute and 30 seconds.
Sa oras at kalahati, okay na yan? Oo, Sikoy, kasi iniisip ko, ano tawag dito? Kagaya niyan sa YouTube kasi pag wala namang ganong magpapalipad sa iyo, di ka rin makapag di ka rin makakasweldo. Ayan, Sis Antaray, salamat Sikoy. Thank you so much. Kaya sabi ko, kung saan nag-grow yung ano ko, doon muna ako kasi malay mo naman nakahabol pa si Inday. Salamat Sis Antaray, 'di ba? Kung magtutuloy-tuloy ang magandang views ko sa reels ko, o 'di ba? Malay mo one day ma-monetize na lahat ng tools ko, o 'di ba? Yun nga lang, ang napakahirap naman kasi sa reels, lalo ngayon na reviewer na yung aking in-stream ads. Ano ka lang dito ng ano, hindi kagaya dito sa YouTube pag nag-download ka na wala na no copyright. Pag in-apply mo 'yon, talagang as in wala, pero dito sa ano sa Reels, may copyright siya kahit na yung dinownload mo na ano na no copyright na mga music, nagkakaroon dito. Kaya kanina nag-upload ako kanina, o nga sis, parang mas mabilis sa Reels pati sahod. Oo sis Antaray, kasi at saka hindi lang si Sikoy Antaray nag-viral kasi ako ano doon. Video sa Reels, nag-views ako doon ng 4.3 million ba, na hindi naman inaasahan, o di ba? Kaya parang gusto ko muna mag-focus doon. Pero nagsusupport pa rin ako, kaya minsan pag hindi ninyo ko nakikitang umaakyat sa ano, ayan, busy ko sa aking Reels ko. Oo, si Sikoy Summer Mix, totoo yan. Kasi nga, vlogger sa Pinas, may upload pa sila sa Reels kaysa sa YT nila. O, di ba? Kasi nga, dito sa YT kasi, pag hindi ka mag-viral talaga dito, wala. Hindi ka talaga sasahod. Paano kung walang magpalipad sa iyo? Paano kung walang nagpapamember sa iyo? O paano na lang, 1 taon, hindi ka makasweldo? Pero dito sa Reels kasi, once na mamuni ka sa lahat ng tools, katulad ng bonuses, pag na-money ka doon, lahat yun may kita. Tapos na mamoni ka din doon sa ads on Reels, may kita ka rin doon. Iba rin yung kita sa in-stream ads. Kaya nga si Sir Moti, kita mo yan si Sir Moti? Yun si Kabatang TV, yung pumasok bigla kanina. Di na yan nagtuloy sa YT, madalang na siya mag-YT ngayon. Sa Reels siya nagpo-focus ngayon. Ayan, done watching na ako, Mr. Dada. Okay, thank you so much. Ayan, saan ba ako nag-play nga kanina? Mag-comment ako. Kasi yung reels ko, malalaki yung views ko, si Sikoy. Meron akong 500,000 views na naman ulit ngayon. Road to 500k views na. Tapos ilan yung meron akong 300, meron akong may 300 views. Tapos meron akong halos 30k, 40k na views. O di ba? Eh kung magkakasabay-sabay. Ma'am Kripa, mega love shoutout Ma'am Kripa. Thank you for coming. Ayan, naka-live na si Sis Kalog. Modrabel. Sino Modrabel? Yun si Sikoy. Okay, Ma'am Kripa, Suba Official. I'm here ako sa bahay mo, Ma'am Kripa. Okay, Ma'am Kripa. Playing your video, Ma'am Kripa. Suba Official. Playing to your video, Ma'am Kripa. Asawa ng kapatid ni Amo yun, yun sa Reels. Ano pangalan niya si Sikoy sa Reels? Yung sa akin, matagal na-invite ako nung sa in-stream ads ko, halos 2 weeks, 2 weeks na nakalipas, pero wala pang resulta, in reviewer pa rin, napakatagal naman. You're welcome, Ma'am Kripa, thank you so much din sa support. Ayan, siguro pupuntahan ko na si Sis Kalog. Wait, Sisiko, isend ko sa'yo. Sige lang, Sisiko, Summer Mix, salamat. Puntahan ko muna si Skalog, baka makatulog ako eh.
At least eh. Try ko dito sa end of year. Ma'am Sachi, dito ko sa end of year. Ma'am Sachi, naharap ako. Mama Bear, watching Mama Bear. Sisi Koy Bicolana, nag-end ka na Sisi Koy. Yan, thank you so much sa 10 million in the house. Ma'am Kripa, still playing. Video to videos, maaga ko umakit, baka makatod. Yan lang. Mama Bear, I'm dahil watching Mama Bear. Matulog ka na Sisi Koy, huwag pilitin. At welcome sa Chisara pa ko lang sa Chia. Mama Bear, I'm dahil watching Mama Bear. Yan, makyat na ako kay Sis Kalog para ano. Dito ako sa Yan, thank you so much, Ma'am Kripa. Yan, ano pa pala, 3 minutes pa. Sasakto ko lang ng 1 minute and 30 seconds. Yan, mag-i-end na ako. Sis Loving Sky, mag-live ka na, Sis Loving Sky. Ayan, 3 minutes na lang tayo guys. Mag-i-end na tayo. 3 minutes na lang. Sakto lang natin ng 3 minutes. Ayan o. 1 hour and 30 minutes. Nakita mo si Sikoy, try ka pumasok dyan. Live nila, may palaro dyan. Malaki prize. Sige lang si Sikoy. Pagkano hanapin ko, anuin ko. Ayan, Ma'am Kripa. Done watching, Ma'am Kripa. Tamsak, Ma'am. Okay, sino ba to? Ano babasa sa pangalan mo? Okay, Ma'am Kripa. Done watching to your video, Ma'am Kripa. Thank you so much, Ma'am Kripa, sa support, Ma'am Kripa. Okay, si ORB Vlog. Ayan. Maray na bang gimanay? Ayan. Maray na bang giman? Ayan. May moderator ka na? Okay, Ma'am Kripa, thank you for coming again. Salamat, Ma'am Kripa, sa support, Ma'am Kripa. Okay, dito ako sa bahay mo, kabayan. Ayan, nandito ako. Ayan, play ko tong isang video mo ha, then bigyan kita ng 1 banana. Ayan, dikit po. Ayan, maraming salamat sa pagdikit mo sa aking channel. Salamat. Ayan, naka-play ka dito. Ayan, naka-play ka dito, then plus 1 banana ka ha. Bigyan kitang isa. Yan, walang anuman. Ayan, 1:30 na tayo guys. Ayan, mag-end na tayo. Ayan, pang ako dito, pang 7 tamsak ako dito kabayan ha. Ayan. Ayan, done ka na ha. Kabayan, done na sa yung video. Ayan, done na rin sa iyo plus 1 banana. Okay, guys, mag-end na tayo. Si Sikoy Marvic Makubian, maraming salamat si Sikoy.
Si Summer Mix, thank you Sisi Koy. Ayan, kay Edbon, salamat. Kay Ma'am China. Ayan, thank you so much Ma'am Kripa. Thank you so much Sis Antaray. Ayan, napunta ko ba Sis Antaray? Sis Marvic Kuvian, Sisi Koy Marvic Family TV, salamat talaga. Ayan, Sisi Koy Summer Mix, thank you. Ayan, di ko na kayo isa-isahin guys. Ayan na, maraming salamat sa support. Thank you so much guys. See you tomorrow. Bye-bye everyone. Ayan, maraming salamat sa lahat. Ayan, update ko si Nicole. Oo, i-live mo na Sisi Koy. Ayan, maraming salamat. Thank you. Bye-bye everyone.